Hello mga kapustura, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, magtuturo ako ng madaling paraan kung paano mag-download ng sounds effect or music na gamit lang ay Android phone. So sa mga gustong umpisa na to, huwag niyo munang kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated kayo sa mga upcoming videos na aking gagawin. So yun lang mga kapustura, kita-kita tayo mamaya and 3, 2, 1, let's go! Ever since the day that you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today, instead of sending flowers, come back to me, and hold me in your arms again, flowers, flowers to me. So ayun mga kapustura, paano nga ba ako mag-download ng sound effects or music na gamit lang ay Android phone? So yan mga kapustura, punta lang kayo dito sa YouTube, click nyo lang yan, tapos halimbawa ito, pindutin nyo lang yung share, yung may arrow yan guys. So wait lang natin kasi medyo mahina yung signal natin. So ayan guys, pindutin nyo itong copy link. Then pagtapos nyo ng pindutin yung copy link, back kayo, punta kayo ng Google. So ayun mga kapastura, search nyo lang dito. Ayan, Juice MP3. So pindutin nyo itong MP3 Juice, free MP3 downloads. Hintayin lang natin mga kapustura, medyo mahina yung signal natin. So yan mga kapustura, long press nyo lang to, then paste, pindutin nyo to nasa gilid, Search. yan makikita yung download mga kapustura, pindutin nyo, then yan mga kapustura, pindutin nyo itong download. So wait na lang tayo mga kapustura. So back tayo, tignan natin sa music. So yan mga kapustura, nakita nyo naman, nandito na siya, top 10 police report memes. So yan mga kapustura, sana nakatulong ako sa inyo at nakapag-share ako sa inyo ng kung paano mag-download ng sound effects or makapag-download ng music sa nagamit lang ay Android phone. So maraming salamat sa inyo at sana may natutunan kayo sa aking ginawang tutorial, at kita-kita tayo sa next video ko. At syempre, kung bago ka lang sa channel kayo, huwag mong kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated kayo sa mga upcoming videos na aking gagawin. So yun lang mga kapustura, see you on next video, bye bye. Picture perfect, you don't need no